Tsara. Ayan. Thank you. Pangatlong item to. Next, magbubuksan natin ito. Ang hirap pala mag-unbox. Yung sealed na sealed. Kasi syempre pagkain siya, kailangan siya i-sealed. Next po, talagang alam mo talagang fresh na fresh. Oh, no, galing talagang fresh siya. Next ay, ano ba tawag dito? Ito siya, ayan o. Ayun, sarap. Bango. Amoy ano na ako. Amoy mga daing na ako. Kamay na lang po. Ang mga gusto. Say goodbye. Ayan, may package tayo from Zamboanga. Thank you, Titay. Ayan, i-unbox natin yan ngayon. So, dumating po siya ng Thursday. Ang date, anong Thursday? Ano ba ang date ng Thursday? Basta Thursday this week. Dali na! Padala mo, Indai Titay. Fresh from, ano to, Zamboanga, Cebu, guys. Buksan natin ito isa. Wow, ano kaya ito? Thank you. Parang ano nga, mahirap kami Ayan. Lolits Dayo. Sausawan siya. Thank you, Indai Titay. Another item. Ito na tayo sa plastic lang para mabilis. Ang dami niya. Bango. Nakasilbing pala. Danggit! Ang dami oh! Pakita ba natin? Sige, danggit. Requested. Most requested to eh. Danggit. Kasi mahal dito. Oh! Fresh from Zamboanga! Okay guys. Next! Puro pagkain to eh. Pangatlong item ko. Next, pagkakasa natin ito. Ang hirap pala mag-unbox. Yung silog na sealed. Kasi syempre pagkain siya, kailangan siya sealed. Next po, talagang alam mo talagang fresh na fresh. Oh, no, galing talagang fresh siya. Next ay, ano ba tawag dito? Ito siya, ayan o. Yung sarap. Bango. Amoy ano na ako. Amoy mga daing na ako. Kamay na lang po. Ang mga gusto. Just ayan. Thank you talaga, Indai Titay. Ang dami mong pinadala. And, pang-limang item. Ayan, sila. Laking ano to ah. Ayan, buksan natin. Hirap lang magpabukas. Sealed na sealed ka din. Malaking isda. Binalot siya sa packaging tape. Mura lang kasi dun sa kanila. Pag dito kasi sobrang mahal. Dapat talaga sa ang hirap nila.
2,000 years later. Oo, mulan na. Nabutan na ako ng ulan. Wala, napupunit ko yung yung plastic mo. Ay, malaki isda. Indai Titay, pinahirapan talaga ako mag-unbox nito. Kasi nga, Few inches later. Thank you so much talaga, Indai Titay, sa mga pinadala mo. Talagang, na-enjoy namin ang pagkain. Next item, pang-anim na item po ito. Daing dito na, sweet! Mga daing na pusit. Wow! Wow! Alam mo talagang fresh siya, mga guys. Ayan, pamay na lang po ng mga daing na pusit. From Zamboanga, guys. Thank you so much, Indai Titay. So, really appreciated talaga yung mga pinadala mo dito. Ayan, talagang, alam mo yon, parang tagal-tagal namin ito uulamin. Ayan, kasi sobrang mahal kasi dito sa market kapag dito mo binili yun. At saka halata mo talagang fresh siya. Yung daing na pusit. Tsaka di kasi ako kumakain dati ng daing na pusit kasi makunat, ganyan. Pero parang feeling ko mapapakain ako kasi sobrang fresh. So, thank you. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Pa-comment down below na lang kung anong pong tawag dito. Basta yung po puro daing po siya. Ayan, daing na malaki isda. Pusit. Tsaka meron pa po. Atsara. Ayan. Parang homemade atsara to. Nakita ko sa post niya. Parang nagtitinda sila ng atsara dito sa Zamboanga. So, thank you so much, Titay. Walang hanggang pasasalamat sa inyo at sa family mo din. Thank you din po to aming family. Thank you so much po. Ang bait ko po. Atsara, tsaka yung gayo. Ayan. Hot and spicy. Halatang mahilig po ako sa sili. Sa mga maanghang. Kaya ayan, sinadalhan po niya ako ng lolips. Yan. Gayo. Ayan. Sausawan. Mahilig kasi ako sa mga sausawan. Thank you. Meron pa. Fresh. Next po, yung danggit. Yan. Kumakain ko talaga ako ng danggit. Danggit. Fresh din po yung danggit. Ayan. Ano to? Parang magmumukbang tayo dito breakfast. Ayan po. Fresh danggit. Pagod po ako sa unboxing natin today. Ayan. Unboxing po from Zamboanga. Thank you so much sa nagpadala sa Doaban family. Thank you so much kay Indai Titay. At please subscribe niyo po siya Subscribe niyo po siya sa kanyang YouTube channel. Ayan, may YouTube channel din po yan. Yan po yung mga nakakasama ko minsan sa content ko. Ayan. Nasa province na kasi siya. Ayan.
Thank you so much for today's unboxing. Bye! See you in my next vlog, guys!